Ito guys, try nyo mainam siya. Honest glow. Face and body soap. Transform skin. Try nyo na guys. Honest glow. Bye na. Ito naman. Allergic sa light. Bye. Ayoko nga. Katabi kong allergic sa live Ayoko guys. nga kasi Allergic ayaw na ng allergic to guys. Bye na guys. Allergic sa Visit yung live. live na yun.